Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Atty. Dani Galang at kayo ay nanonood ng Usaping Legal. Ang Usaping Legal ay mapapanood sa ating Facebook at YouTube channel, Atty. Dani Galang. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang usapin ng mana. Sa oras na pumanaw ang isang tao, paano nga ba dapat ipamahagi ang kanyang maari-arian? Sino nga ba ang dapat na magmana nito? ang isang tao ay maaaring pumanaw ng may last will and testament. At kung tama ang pagkakagawa nito at walang nakitang irregularidad ang korte, ang mga provision nito ang susundin at ang mga ari-arian ng taong pumanaw ay mapupunta sa mga taong nakasaad dito. Para po mapanood ang kabuuan ng topic na ito tungkol sa last will and testament, Maaaring nyo pong hanapin ang episode 14 ng Usaping Legal sa ating YouTube channel na Attorney Danny Galang. Paano naman po kung walang last will and testament ang taong pumanaw o ito ay walang bisa o ang kondisyon na nakapaloob dito ay hindi natupad? Sa pagkakataong ito, ang batas ang magtatakda ng kung sino ang magmamana sa ari-arian ng taong pumanaw. Ayon po sa ating civil code, kung walang last will and testament ang taong pumanaw, ang kanyang mga descendants, tulad ng kanyang mga legitimate children, ang magmamana ng ari-arian ng kanilang mga magulang. At ito ay pantay-pantay nilang paghahatian. Kung walang anak ang pumanaw, maghahati-hati ang mga ascendants, tulad ng kanyang mga magulang, sa kanyang ari-arian at kung pareho ng pumanaw ang mga magulang, ang pinakamalapit na ascendant nito, tulad ng mga lolo at lola, ang maghahati sa mga ari-arian. Kung meron naman pong illegitimate child ang taong pumanaw, siya ay kasali sa mga magiging tagapagmana at ang kanyang mamanahin ay katumbas ng one-half o kalahati ng mamanahin ng isang legitimate child. Ang isang illegitimate child ay hindi maaaring magmana sa kanyang mga kapatid na itinuturing na legitimate at sa mga kaanak ng kanyang magulang. At ganoon din po, ang mga legitimate child ay hindi rin maaaring magmana mula sa kanilang kapatid na itinuturing na illegitimate child. Ang isang adopted child naman po ay pareho lamang ng karapatan sa ari-arian gaya ng isang legitimate child. Ngunit kung sakaling pumana o adoptive child, hindi ang kanyang adoptive parents ang magmamana ng kanyang ari-arian, kung hindi ang kanyang mga tunay na magulang. Kung ang pumanaw naman po ay may naiwang asawa at mga anak, ang naiwang asawa ay makakatanggap ng share na katumbas ng share ng isa sa mga anak. Kung mangyari naman po na walang descendants tulad ng mga anak o ascendants tulad ng mga magulang, ang taong pumanaw, ang mga collateral relatives ang magmamana ng ari-arian tulad ng mga kapatid at ang kanilang mga anak. Sa kaso naman po, kung saan ang taong pumanaw ay walang pamilya at mga kamag-anak, ang Estado ang magmamana ng kanyang ari-arian matapos pong bayaran ang mga gastusin at utang ng taong pumanaw, ang kanyang mga personal property, gaya ng sasakyan, ay mapupunta sa munisipalidad o syudad kung saan siya huling tumira at ang mga real properties naman po, gaya ng mga lupain, ay mapupunta sa munisipalidad o syudad kung saan ito matatagpuan. Ang nakuhang ari-arian ng estado ay dapat na gamitin ito para sa benepisyo ng mga pampublikong paaralan at mga public charitable institutions. Balang araw po, lahat tayo ay papanaw din. Kaya ngayon pa lang, mahalaga na ayusin natin ang ating maari-arian upang maayos itong mapunta sa ating mga mahal sa buhay. Sana po ay may natutunan kayo sa ating episode ngayong araw. Muli po ako si Atty. Dani Galang. Mag-ingat like po tayong lahat.